Isa laban sa lima. Ganyan na nag sa isang tindahan ng prutas sa Makati City. Pumalag kasi ang isang gwardya sa limang lalaki na loob sa establisimiento. May unang balita si Jomer Apresto. Ang akala ng mga kawatan, kontrolado na nila ang niloobang tindahan na ito sa barangay San Isidro, Makati City. Pero ang pinadapa nilang gwardya biglang tumayo at nagpaputok ng baril isa laban sa limang eksena sa protasan na ito madaling araw kahapon. Nagpaputok din ang ilan sa mga holdupper bago tumakas. Maswerteng hindi tinamaan ang gwardya. Bago ang engkwentro, hinanap daw ng mga sospek ang vault ng tindahan. Pero nabulilyaso ang plano ng grupo ng may dumaang mga pulis. Na taon na nag-roronda yung pulis natin, nagnarinig narinig nila yung wang-wang. Yun na yung nakuwang pagkakataon ng gwardya para ano, depensaan yung sarili niyan. Agad na namatay ang sospek na si Jeric Bronjal na itinuturong leader ng Bronjal Criminal Group. Ayon sa pulisya, meron siya mga warrant of arrest sa Makati City at Maynila para sa mga kasong frustrated murder, robbery at carnapping. Tinamaan siya sa likod, sa bandang likod. Kilalang ano yan, robbery hold up ang trabaho niyan, buong Metro Manila. Nakuha sa crime scene ang isang 9mm na baril at ang dalawang motorsiklo na ginamit ng mga holdupper. Hindi naman na nabawi ang cellphone ng dalawang empleyado na tinangay ng mga kawatan. Base naman sa report ng Southern Police District, nahuli na kahapon ng umaga sa tramo sa Pasay City ang isa sa apat na sospek na tumakas. Patuloy pa ang investigasyon ng otoridad sa nangyari. Nakapagbigay na rin daw ng pahayag sa pulisya ang gwardya. Sinubukan naman namin makipag-ugnayan sa mga empleyado ng establishmento pero tumanggi silang magbigay ng pahayag. Sa ngayon ay nagpapatuloy pa ang hot pursuit operation ng pulisya para mahuli ang mga nakatakas na sospek. Ito ang unang balita, Jomer Apresto para sa GMA Integrated News.